June 6 nga ng hapon ay pinayagan na kami umuwi ng doktor dahil nga okay na kami ni baby. Malakas na ako tapos okay naman yung naging check up ni baby sa kanyang pedya dito sa may public hospital. Malapit na nga raw siyang Manilaw kaya kailangan obserbahan ko rin. Sa tingin ko nga ay kailangan ko lang siyang paarawan araw-araw. Nakita nga ni Doc na meron siyang lip tie kaya kailangan daw ipagupit ko yun sa surgeon bago siya mag 3 months para naman maagapan at hindi siya magkaroon ng sungki-sungki paglaki niya yung ilang vaccine nga ay kailangan ko lang ituloy sa center. At kailangan ko nga rin pala siyang ipahiring test. So anyway mga person, ayan na nga, nakapag-ayos na kami ng mga bill at thank you Lord niya at na zero bill tayo dito sa public hospital. Malaking bagay at malaki ang natipid natin. Hindi ko na nga rin pala nagamit yung blue card ko dahil yung pill health ko na lamang ang ginamit, nag zero bill naman kahit pill health lang at kahit hindi updated yung hulog ko doon, talagang na-surprise ako doon at thank you Lord, naging zero bill kami dito. Sa mga oras na yan ay sobrang excited na talaga naming may uwi si baby. Kaya naman todo effort din talaga ang daddy Jerson yung mag-asikaso ng mga bills namin yan sa mga oras na yan para makauwi agad kami for this day. Eto na nga mga person, first time sumakay ng baby namin na yan dito sa kotse at nilalamig-lamig pa nga siguro sa aircon. Tawakas nga ay nairaus natin ng normal at safe delivery itong ating si baby at napaka-healthy pa nga. Maraming salamat din sa inyo sa mga nanalangin na maging safe ang delivery ko kay baby. Wala namang traffic kaya naman mabilis lang kami nakauwi at eto na nga mga person sinalubong na kami ng Tito Raymond niya. Kapatid ko nga pala yan mga person at sumasalubong nga rin itong si Sansa. Excited na rin siya sa kanyang baby sister. Dito nga pala yung kapatid ko dahil sinamahan niya muna ang ati Chelsea niyo dito habang nasa hospital kami. Kung mapapansin nyo nga ay hirap pa ako maglakad ang sakit kasi talaga nung pilas doon sa aking kipay masakit pa yung tahi doon. At tinan nyo naman itong alaga kung si Sansa talaga sumalubong kay baby. Kinabahan ako, grabe, sumampa siya. Buti na lamang talaga ay hindi masyadong mabigat yung pagkakatoon niya kay baby. Grabe naman yung pag-welcome mo dito sa ating baby. Ito nga rin pala yung first time na mamimit na ng ate Chelsea nyo itong ating si baby Ellery. At talaga namang excited na rin talaga siyang maging ate. Pero wala nang mas excited dito kay Sansa. Ang kulit-kulit kanina pa kami sinalubong na sinalubong. Kaya nga at wala si Ate Angel niya yun. Nasa Laguna kasi siya na andun siya sa lola niya. Kaya naman hindi pa niya mamimit ang kanyang bagong baby sister. At eto na nga Ate Chelsea niyo. Hindi mapaglagyan ng kanyang tuwa. Gusto na niyang buhatin si baby. Kaya lang hindi pa siya masyadong marunong. Kaya tuturuan ko pa siya. Ang sabi ko na lamang sa kanya ay kunin niya na lang yung kuna ni baby at ibaba nila ni Kuya Raymond para naman magamit ni baby dito sa may baba. Dito na nga muna kami mag stay ni baby para naman hindi ako akit baba. Medyo mahina pa nga kasi ako at masakit pa nga yung tahi ko sa kifay. At syempre, kailangan pa natin magpalakas dahil sobrang pull talaga yung pag ko kay baby. Grabe, ang daming na walang lakas sa akin. Ito namang si Sansa ay hindi talaga mapakali. Nakatingin pa rin talaga dito kay baby at parang gustong-gusto niya ngang i-kiss. Pasensya na ate Sansa, hindi po pwede. Maya maya lang ay nandito na nga rin ang daddy Gerson nyo dahil nakapag-park na siya ng ayos ng sasakyan. At eto na nga dala-dala niya na yung mga gamit na dala namin galing hospital. Grabe din yung puyat at pagod niya ni daddy Gerson nyo. Tinan nyo na natutumba-tumba na siya dahil nga pagod na pagod na rin yan. Thank you Lord talaga at nakauwi na rin agad kami ng bahay. Iba rin kasi talaga yung pahinga sa bahay kaysa sa hospital. Tinulungan na nga ng anang daddy Gerson yung magbaba ng kuna si kuya Raymond at si Ati Chelsea nyo dahil medyo mabigat niya pala ito. Thank you, Lord! Ito pa rin yung gusto kong kuna para kay baby. At ayan na nga, this is the first time na maihihiga ko siya dito. Sayang nga at hindi ko na napasuot sa kanya yung gusto kong going home outfit para sa kanya. Kung ano na lang talaga yung sinuot ko dahil excited na talaga kami umuwi sa mga oras na yun. At syempre, medyo malaki pa pala sa kanya yun. At ito na nga, overall na to ang kumashe sa kanya kaya ito na lang sinuot ko. Heto na, for the first time, nakahiga na siya sa kanyang crib. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching, babu!